So now I'm gonna make a challenge hairstyle in a challenge in a one video. So parang ano siya ba? So now magsugod na ta guys. So mao ni nga ako ang unang hairstyle. Okay. Then so guys, naglalagay ako ng dito para malaki tingnan yung buhok ko. Okay? So ito yung una na first style. Okay? Then maglalagay tayo ng spray net. Spray. Para then guys, balik na natin yung buhok natin. So ganyan na yung buhok ni LATINFINA. So ganyan na yung buhok ni LATINFINA. So yun yung para na ako. So pwede na tayo nga alis guys na ganito. Pak! Okay, and next pangalawa yung gamit pala lang natin guys yung sa video na to is ito lang at saka ito. Okay, so turuan ko kayo. Ito na po yung pangalawa natin na hairstyle. Okay. Okay guys, si LATINFINA, ito na. Okay. Ito na si LATINFINA. So, pwede na ba tayong alis tayo? In 1 minute, nakagawa na ako ng hairstyle na ganito. Okay. Yan na yung pangalawa. So, ito na yung pangatlo. Ito na yung pangatlo. So, ito lang pala yung gamit natin guys, dalawa. Hairpin at saka yung tali. Okay. Okay guys. So guys, okay na ba guys? Okay na ba tayo makipag ano? Yan na yung pangatlo. Okay? So ito yung pang-apat. Ito yung pang-apat. So, kailangan natin itali ng maayos. Okay. Okay. Puri rin kayo gumagamit ng ganito guys, ng bangs, side bangs guys. Ayan. So pwede na ba tayo? Pwede na guys. Okay, and then after that, and then ano pa ba? So, pwede na rin na pangtali na ganito. Simply, a cute pony. So, pag nagagamit ako ng cute pony, guys, ganito. Okay? Tapos, nagkuha ako ng konti dito. O guys, titingnan nyo guys kung paano ako nagkuha. Na hindi siya halata na ni ponytail. Okay? So, yan. Ito. Ganun nyo guys.
Okay. Yan. At saka lagyan nyo na ng hairpin. Okay. Okay. So, halata ba guys? Okay. Okay. So, ito na naman yung sunod. Sana hindi tayo maabutan ng oras. Okay. So ito guys. So, alam nyo guys kung paano, saan ako natutong magganito sa mga Latina. Okay? So, yan. Tapos, i-fold nyo guys dito. Oh, i-fold nyo ng ganon. Okay? Tapos, igaganyan nyo. Okay? Pwede nyo rin igaganito. Tapos, ipabalik nyo. So guys, diba titingnan nyo na maayos, hindi ko masyadong maano kasi nga oh. So diba, pwede nyo rin igaganito. Diba guys, ang ganda. Okay, and next, gagawa na naman tayo ng isa. Hindi ko alam kung ilan na yung nagawa ko. Basta kayo na lang magbilang. Okay? Okay. Ito guys, parang ano siya. Parang side. I-side mo siya yung buhok mo. Okay? I-side mo siya guys. Okay? Tapos, alam mo yun guys, hahatiin nyo yung buhok nyo dito sa kabila. Oo. Tapos ilalagay sa loob. Ganito. Diba guys, meron na tayong heart. Wow! Heart siya diba guys, sa likod. Yan. Pwede rin kayo maglagay ng bangs or ano pa yung ano gusto nyo. At saka ito, pwede nyo rin iganito. Wow! Pwede ka nang pumunta ng kasal guys. Mag-attend ng kasal ng ganyan. Na parang braided siya yung sa likod. Okay? Yan. Yan na si LATINFINA. So, diba guys? Ako lang nag-ayos sa buhok ko. Diba guys? Ang bilis. 8 minutes pa lang nakagawa na tayo ng maraming hairstyle. Yung hairstyle natin. At saka, ano pa guys? Kung gusto nyo, subaybayan nyo yung tips ko. Beauty. At papapaganda. Okay. Ay, ang sakit. Ang sakit guys. Talagang naano yung buhok ko. So, pwede nyo rin na ganito. Pwede nyo rin ganito. Tapos lalagay kayo na ng spray net. Okay. Kaganyanan mo. Okay. Okay, so I hope you guys enjoy about my hairstyle challenge. Okay, nakagawa tayo ng maraming mga tali sa buhok. Gamit is ito lang. So you guys bear with me. Magchika tayo lahat. Oo, magtulungan tayo kung paano gumaganda ang buhay natin. Char. Sana abangan nyo yung next episode ko. Baka next time pa ako ulit makagawa ng another video kasi nga busy si LATINFINA. Okay? See you guys. Thank you for watching.